So ayan guys, bali nag-oil na siya. So tatanggalin muna natin yung latik. Ayan, and then ilalagay natin siya after. So ayan. Medyo marami siya. Actually, dalawang nyog lang to guys. So ayan. Guys, kung sa kayong lahat, it's a brand new day and ngayong araw nga ay panibagong vlog na naman yung ating gagawin. So ayan, yung gagawin natin is gagawa tayo ng isa na namang kakanin. Actually, sikat siya ng kakanin dito sa Pilipinas. Ayan, yun nga ay ang biko. So ayan, napakasimple lang, madali lang siyang gayahin, madali lang siyang matutunan. Pero today guys, magpapahinga tayo kasi though, pag ako nagluluto, okay naman siya. Pero ang expert talaga is sa pagluluto, ayan, makakasama natin ang ating Mudra Bell. So guys, bali ito na, naluto na natin yung ating malagkit. So ayan, so separate muna natin siya. So ayan guys, bali yung next natin gagawin is yung ating coconut milk, iluluto muna natin siya. Ayan, so dito natin siya iluto sa kanan hanggang sa maging latik. Ayan, tapos mag-produce na siya ng oil. Ayan siya guys, so bali namumuo na yung kanyang latik. Ayan. So ayan guys, bali nag-oil na siya. So tatanggalin muna natin yung latik. Ayan, and then ilalagay natin siya after. Ayan. Ayan, medyo marami siya. Actually, dalawang nyog lang to guys. So, ayan. After natin nakuha or natanggal yung latik, lalagyan na natin siya ng brown sugar. Actually, maraming version to. Depende sa lugar kung saan kayo kabilang. Pero ito yung version namin dito sa lugar namin. So, ayan. Ayan, and then i-mix lang natin siya. Ayan, so kailangan natin ng dalawang ladle.
So ayun guys, gaya nga ng sabi ko kanina, makakasama natin yung ating Mudra Bells. So ayan. So ayan, busy siya. So medyo madilim sa kitchen guys, ay kung saan siya nagluluto. Kasi nasira yung ilaw, nagkaroon ng spark kaya ayun, tinanggal muna namin siya. Mang, come here. Say hi. Say hi to my vlog. So ayan. Hello! Ng arts. Matagal ka na bang, ala, ini-interview pa kita eh. Matagal ka na bang nagluluto ng ganon, ng biko? Oh, siyempre. Ngayon pa. Siyempre, kasi guys, no, yun lang kasi yung favorite niya na lutuin, biko. Hindi ko alam kung... pinaka-favorite kong lutuin eh. hindi ko alam kung favorite niya or yun talaga yung alam niya. Kasi never pa siya nagluto ng yung mga mahihirap ba, like mga bibingka, ganon. So, ayun. Bali yan na guys. Ayan, bali, hinangon na natin siya. So, ayan na yung ating biko. Ilalagay na lang natin siya sa bigao. Ay, sa bilao rather. Yung mga nakikita yung mga black guys, yun yung mga latik kanina na hindi natanggal. So ayun, medyo nasunog na siya ng konti. Pero latik naman siya. Yung bilao, nilagyan lang natin siya ng dahon ng saging. Ay, pero in fairness naman, pasado naman siya. So, ayun guys. So, tapos na. Siyempre, ako na yung pinaka-last part kasi madali na lang to. So, ayan. So, gagawin ko lang, ipi-plain ko lang yung ating malagkit dun sa bilao. So, ayan. Pakita natin. Ito na siya. Siyempre ako yung last touch. In fairness, yung malagkit guys, makon siya, maligat. So, ayan. Once na-spread na natin siya sa bilao, pwede na natin siyang lagyan or ilagay yung ating latik. Ibubudbud na natin yung ating latik. Yung tinanggal kanina. So, that's it guys. Ito na yung ating finished product. So, ayun guys. If you like this video, please give a thumbs up. And huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. At kindly share na din tong video na to para mas madami pang makaalam kung paano lutuin yung ating biko. So, ayun guys. That's all for now. This has been Larnie saying goodbye everyone.